أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Lalayong tanong di pamangnin si Allah subhanahu wa ta'ala. Baluin tanong niya na tito mga Muslim aya ipagagamiran o di na diran di ipaguyag-uyag na sa agamiran. Lago pamangnin tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. Baluin tanong niya na mga Muslim adinyan di pangilayan sa ukit yan deman ay ikap kasabutin yan sa ikwagaman yan oren yan na diyan yung gulalan sa iku masa adinyan di kapagintaw sang kaidon yan ay tarulim sumpatan ng goto ang mga bendingan tanong sa iku minuna kapuse tanong sa iku sabaad ko mga kabnar may pos tanong sa iku miyaw na ayaw mo jum'ah ang kutwa kabnar o mga loksi ko mga watairan kapakapupantag wata agul suluksyan nematok man ang kaiya pelabuan tanwa bitira nag-iiso kapakapupantag wata sang kuluksyan di na gitun so kabnar o mga wata si ko mga luksiran unang panundatan o kapangaluya si ko kabnar o mga wata si ko mga luksiran na dan tanudaan na bagan sa usayan ang kaiya kababaloy o kapmumurya tao kapambagi wallah subhanahu wa ta'ala sa murya tao si ko mga tao mga ori pa niyan nagyai na limo wallah subhanahu wa ta'ala ori niyan na inipanginsan na wallah si ko mga kaadniyan ang kutwa kapipiran sa iku ngani na ini riski kiran wallah subhanahu wa ta'ala si iku miyaw na naingi panguyat wallah nang kutwa kapipi si ikong balaloks tigmani wallah awawasayna al-insana biwalidayhi ihsana ini pangtumang wallah ini panginsan na wallah si iku mga tao ang kutwa kapipiran si ikong balaloksiran orin yan na si kong mga pdayat na yung ipanginsan na Allah subhanahu wa ta'ala yusikumullahu fi awladikum ayamanan yan na ini panginsan narkan Allah subhanahu wa ta'ala sa mga watayo si kong mga pdayat na tigman ni Allah wala taqtulu awladakum o ba niya tigwala pumunuas sa mga watayo mga nanauanan sa piyakisabutan Allah subhanahu wa ta'ala ang kaiya kapipi sa ikong balaloks na gusto kapipi ikong mga wata na malagi dinan alang sugwan wallah subhanahu wa ta'ala yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ittaqullaha wa'adilu bayna awladikum wattaqullaha wa'adilu bayna awladikum kalakni watigo Nabi sallallahu alaihi wasallam so Allah nagupaginuntulang kano ko latalat o mga watayo ayamanan yan na inindo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaiya kapakapupantag ka agus mga wataka sukaka ko mga wataka nagusuari ko mga wataka na ayamanan yan na wajib ka ang kutwa kapakapaginuntulan ka ibigay nga kumanisa sukab na riyan di ka silang di pa kapamaginuntul ang kapuduto ko kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala badi laboron sang kaya masa ay gira na ad na mga tao apkadan siran sakat kauntol siya ko kipupantag nirang ko mga watairan ad na mga loks ay abub kabubayan yan na sukakak watayan ad na loks ay abub kabubayan yan na suwari ko mga watayan ad man na mga loks ay abub kabubayan yan na sa mga mamak watayan ad man ang mga loksa bubkubayan yan na sa mga babay ko mga watayan
Naginan naknaba ng kauntun. Kaya subuan wallah subhanahu wa ta'ala nang kuto ang paginuntulan. Kaya subuan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na suha paginuntulan. Ittaqullaha wa'adilu bayna awladikum. Aya maanan yan. Nakalak niyo sa Allah nagupaginuntulan kano si ko mga watayo. Mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kai kariskir ka wallah sa muriyataw. Aya maanan yan na mga wata. Na ni'matun azimatun min Allah, ni'matun azimatun min ni'amillah, na limuaya wallah subhanahu wa ta'ala mala apad si ko mga limuyan. Aya mano to ng kaiya kapambagir ka wallah sa muryataw, na limuaya wallah subhanahu wa ta'ala. Timani wallah si ko mga ayat, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum بنين وحفظة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. Ayan doang kay ayat na sa Allah subhanahu wa ta'ala na bilo yan sa mga ginawa niyo. Ayan man na sa mga mamas sa mga ganapa. وَجَعَلَ لَكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ sangkot wa kaya baluyarkan Allah subhanahu wa ta'ala singga yang niyan sa mga karuma na piyakab simbung yan ro. Ang kutwa mga wata nagu mga apo. Warazaqakum minat thayyibat naguriniskiyan kan Allah subhanahu wa ta'ala sa mga riski mga pipya. Nabatig Allah subhanahu wa ta'ala suribat na ini perhatian na bani pagungkira ang kayalim Allah subhanahu wa ta'ala. Na pagsalim Allah subhanahu wa ta'ala adudu ng kutwa kaya riski dir kanu sa mga karuma. Nagu mga wata, nagu sa mga riski dir kanu mga pipya. Na batig wallah suribat na ayan yung perhatian ayamanan yan ng kana kaya ilaya niyos iku mga limu wallah yang bagangkaroon niya sa mga ganapayo nagu mga watayo nagu mga apoyo nagu mga riski mga pipya na banyo di penggelebaka sa mga sugun wallah kaya penggelebaka niyo ng koto mga saparan wallah na andad niya sa mga tao na ayang gelebak nira ng koto mga kambaradusa. Nagito din ipiyak ilirang ko Allah subhanahu wa ta'ala inung kiriran sulimukiran wallah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. O banjid na tig wallah subhanahu wa ta'ala pumagitunga ang koto mga limurkan wallah na dinius kanyan mompas. Diniu mompas ang koto mga limur wallah subhanahu wa ta'ala. Ginan. Ayamanan yan ng kai amuriyataw na padanan sa limu wallah. Nagyapadanan sa limu Allah subhanahu wa ta'ala na sa panduan wallah na gusto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay kidyasang kuta mga wata lagi do ka pambiyataw si ikwagama nagu pumulaan sa mapya panarima na ugyang kuto ay man ipagandoron sa paparangan ng Islam nagiting gulaw lang ka kagito ay manan yan na kapurati ang kasi kulimu wallah na ugyang gito sabab ay kapipiingas iku emanan yan na limu wallah nasusurang auto na nanao sa emanan yan na ungkir na kasulimu wallah subhanahu wa ta'ala nabapira-pira man ito yung mga tao aswat tayan alimu unu wallah iniriskirun wallah subhanahu wa ta'ala piyakaili na sa muryataw na taman sa emanan na kaya pakapangaruman yan na din yanun mindo uswagaman yan la hawla wala quwata illa billah nabapira-pira ipkilay tano ang mga luks apagatuan watayan mga luks sa ayamanan yan na agaguro ng mga watayan mga luks sa ayamanan yan na mapiyaw may watayan na mapiyaw di ay ito sabab na doon mapamula ang kuto ayamanan yan na paparangayan Islam des kanyang kapamula yung luks yan sa mapiya panarima des kanyang kapamula yung luks yan sa ayamanan yan na mapiya puso ay amibenso ko ng kuto paparangayan Islam naugyang ko tayo manan yan na mga doa ng Quran na gususunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam nagina ni ayakesenditan alam sa mga loks inumiya karata suwata ka inu maratai biyatan maratai saatan daban yan ilmu si kwagama kaisa akasa sa bapanunas kaloksyan na kanaba sambumya taman mga luksami mga pagaremi
kaginan ang kanang mga wataka na ipagisir kanan wallah subhanahu wa ta'ala sa amam Allah. Ipagisir kanan wallah subhanahu wa ta'ala na gumakapgugum kanupan sa salungan na mauri. Wallahu sa'ilukum ya ma'asyar al-aba yawm al-qiyamati an ni'matil abna. Tigman niyo mga ulama, aswalla na magising kanunyan na mga ama si salungan na mauri si kung mga limo ang mga wata. Makapantag kung mga limur kanu ang mga wata. Tigman niyo Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, waqifuhum innahum mas'ulun. Ayaman na tigo Allah subhanahu wa ta'ala napakatindigin niyo siran, tarungkuan niyo siran, kamata na siran na pagisin siran din. Mata na siran na pagisin siran din. Siko mga ayat na tigman niyo Allah subhanahu wa ta'ala, thumma latus'alunna yawma idin 'anin na'im. Sigurado uri na tigo Allah subhanahu wa ta'ala na sigurado din ay pagisakiran sunganin ang mga limukiran. Ipagisakiran sunganin ang mga limukiran. Nasama na yan na upang makapagilayin tanong sumasa tanong na anda matatagos sa mga watatanong. Anda matatagos sa panaguntaman tanong kung mga watatanong. Naguanit tama na kiyang biyat tatanong kung mga watatanong sa ikwaga matanong ang Islam. Nagu sa iku mga kabnar wallah. Nagu sa mga kabnar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nagu sa paparayangan ng Islam. Kapakayada kaya manan yan na ayad na inin da uman isa kwatayan na anda man niya ikasabuti niyang ko dunia. Anda man niya ikalairong ko dunia. Anda man niya kapakakuan niyan si iku mga kasibisibiyang si iku dunia. Na did na yaman na niyan na buong kapag akhirat. Naginan na ipagisir kanan wallah subhanahu wa ta'ala. Kasir kami sa sangkot. Angkot wa kapagapya wataka. Nagugyang ko tayo manan niyan na kabalo niyan na maratawata. Ayakatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tanang kanod na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam pupugipan. Laong kanod na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam pupugipan na sukalang waniyo na mas'ulun an ra'iyatihi na ipagisir kanyan sa pugipat niyan. والرجل راع على أهل بيته. Suati Nabi sallallahu alaihi wasallam sumama na ipagisuon sus walay niyan. Ayamanan niyan ng gungkot wa pamilya niyan. Wa huwa mas'ulun anhum. Dagina na ipagisakiran na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suati sumama nasisiap niyan suldu walay niyan. Udi nasik mga tao walay niyan. Wa huwa mas'ulun anhum. Na ipagisa ng kumama si sa hadapan wallah subhanahu wa ta'ala ang kuta pamilya niyan. Wal mar'atu ra'iyatun ala bayti zawjiha. Lagi dito mambuso babay ay pagisa kanyan na isisiyap niyan susuldo walay karumanian. Wa hiya mas'ulatun anhum. Na ipagisa ng kubabay si sa hadapan wallah subhanahu wa ta'ala. Na ino panayamanan yan na makambuot si kumanga walaing ka na mga wata ang mga salih. Mga pipi ang mga wata, mga bilangata ang mga wata, mga barasimba ang mga wata. At na ilam uiran si ikwagama. Kainap nuto ka mga pipi sa mga luksiran. Mga pipi ikambiat sa mga luksiran. Na makaumasiran sa hadapan wallah subhanahu wa ta'ala. Nayamanan yan na makapubagupasiran sa isa alungan na mauri. Sabab sang kutwa kaya pipiran si kudunya. Nagupog man ay makapuon si ikwalay nga na mga rarata mga wata na agu mga ratay sa atan. Da bayran na yamanan yan na agama. Da abakiran matatagwa mga pipya panarima. Na aya pagampagan niya kabinasaan niran na susuldo walay nga. Natugalin silang kung mga siringan ka. Natugalin silang si ko yamanan na ingid ka. Taman sa yamanan yan na sunso mga tao na may pagkakantawa ang kuto kapagabinasa o mga wataka. Nagukariringa sa iran si ko mga siringan niyo. Nagusto mga tunganay niyo. Nagusto makambubalabalar ka no mga walay. Na Antonip ko nga to. Na aya din nagpunditan niran na sa mga luksiran ang mga ratay biyatan. Na punditan niran ng kutayamanan yan na inairan na gusya mairan ay nun yan masya pang kuta mga watayan. Na aya di simbisambi ng kuta mga panganiran sa ubabu tirimaa o di na ubabu kataling umakapatay ang kuta mga wataka sabab saan makaranak ang kuta mga tao sang kutwaringa sa iran. Sama niyan ang kaiya kabibinasa o sabaad si iku mga pamilya
lagi do mga wata mga murya tawiran at tadtud ni amin sumak sa iko amanan niya nakalalungan sang kay dunia dagu kaya babaya-baya aniran ang koto amanan nakapkawatirang ko agama aya mga nanauron na kanabayran sa ipendulu ko mga madrasa pumaganadan sa ilmu pumaganad nun sa Quran na gusto sunna kasi isiran amanan niya na may babansak sang koto amanan niya na mga ilmu sa iko dunia na reparado yuman isa so pakaisa sa sembag sa alungan na mori pagisin tanu ay manan sa alungan na mori uman isa na tindig sa amam Allah na pagisin wallah subhanahu wa ta'ala ay tama na kaya panaguntaman niya ang kuwatayan kaya panaguntaman niya si kumuri niya na tao sa kiyang biyat yan si ikwagama na ugyang koto ay kaya sabutin niya si ikwagama tanogama Islam urian yan mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala nagyaman nari ang kai amurya tao nagyinan manari imala aparahisan ka sa ikudunya nagyinan ni kabarayat ka sa ikudunya aya katiru Allah subhanahu wa ta'ala nazuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banin piya kasimbuang ay binibarayat sa iku mga tao subabaya si iku ayamanan yan na mga wata mga karuma na gusi ko mga wata mga bayi na gusi ko mga wata ini banay wallah subhanahu wa ta'ala asubabaya ka barayat ka na sisang ko ayamanan yan na babaya ko mga bayi na gubabaya si ko mga wata aya katir wallah subhanahu wa ta'ala na al-mal wal banuna zinatul hayatid dunya suatigu Allah so tamok na gusto mga wata na parahisanan sa ikudunya barayatanan sa ikudunya wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbik thawaba wa khairun amala na suatigin sumalalamba amapia ngapipia nagito khairun nagiti mapia inda rabbik nas ito matatagukad ka abalas ay manan na mapia arapan Biyaki benay wala lius sangkut wa kabubuloy o manusia ay awaraan yan nagkabubayan yan so tamok suwata nagugyang kuto mga karuma mga bai na kanabanan ini peligid wala kaya ini beginir kanwanan ugain na aya marata na uba kanuron mabiray amat tembeng kanon yang kukapenggel bakas ikwagama kamasto mo ang kutwa balas at tatap si iku Allah subhanahu wa ta'ala agitu subalas umang amalin nasang kaya masan na ayad na kalilid na mga tao na miyabara-barayat silang kung mga tamukiran nagumiyabarayat silang sa iku mga watairan nagumiyabarayat silang sa iku mga karumairan na ayapya kalipataniran ng kutu agamiran giin na mauka kabeleng-belengan tanu sang kaya masa siya mairan nagusin airan nagtipu sa lupa si ko amanannya nakapipita-pita iron kapbebenug niyan so kauyagan apara si ko mga watayan nagupengabalaga kapara si ko tambok nagupengabalaga apara si ko kasibisibiyang ko dunia na kanaba aya niya ni kapangabalaga nabapsembayang sa subuh kanaba aya niya ni kapangabalaga maling nabapsembayang sa maghrib kaya to sabab pa din ni pangabalagaan na para ko dunya para si ko dunya na miya lugi-lugi na ng mga tao kaya ni banay wallah subhanahu wa ta'ala abarayat manari ang kaya muriyat tao na gusto tamok na gusto mga karuma na inwaya aron kong lingalingan sa oras ka aron kong lingalingan sa oras ka yang kaya kababali mga wata para yasang kudunia na amay ka mambiyatayas ikumapya naghida lawan yan at tamok sa ikudunya hida lawan yan at tamok sa ikudunya dago diyan ka iya mo rin tao na ginampan ni pagkababayabayaan o mga tao sang kaidunya gito'y sabab kilaing ka sa mga tao kilaing ka sumama ay girades ka niya riski wallah subhanahu wa ta'ala sa wata na pupungilay din sa ukit yan di manaya ikapakambawa tayan kapakakuan sa murya taon yan apya panikala yan itamok na kugunyan mantior ang utatamok yan asar bumakay sa murya taon yan ay ito sabab na babaya sa murya taon
na amay kamaswa ang kuta ikidir si kumuriataw wataka amambit ka si ikwagama nagina ni dalawa ni natamok katamok ka ku dunia natamok ka pensi ikwalungan na mori. Ini ba ni Allah subhanahu wa ta'ala amataan ma'asyar al-aba i'lamu anna al-awlada fitnatun kama qala rabbul izza innama amwalukum wa awladukum fitnah wallahu indahu ajrun azim. Hey mga ama, na kenalan niyo, tukawan niyo ang mataan sa mga wata iyo na tapanganan. Sa lagi dukiatiron Allah subhanahu wa ta'ala, innama amwalukum wa awladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Mataan at tigwa Allah sa mga tamukyo, nawal sa mga wata iyo na matagan ang tapang, ayaman na itatapang arkanwanan. Wallahu indahu ajrun azim. Nasik wallah sumala abalas. Sik wallah sumala abalas. Nasangkaya katatapang iraktanong ay pagili iraktanong wallah subhanahu wa ta'ala wanda tanong gawiya ang kuto mga muriatan wa tao. Siya mananiyang ku agama antawa kasi ku dunia. Yang isa na su Nabi sallallahu alaihi wasallam nadiskan ni mangutbah mangusyat na sumiyaga dan kuto apo iya na dua kataw na din mga tigar su Rasul sallallahu alaihi wasallam agito su Hasan na su Husain na miya katapad sa kanyan sa mimbar na miya awidan niya ng kuto dua kataw apo yan na iya di matiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na sadaqallah innama amwalukum wa auladukum fitnah. Benar atiin wallah amat ana sa mga tamukyo na gusto mga watayo na tapang nadartu ila hadain miyailik na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya dua kataw ang mga bagwa mama aplalakaw siran nadakan na tigin batigir nakiasunga na kan siran nakiawida na kan siran ayaman yan na iyang kuta babaya o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kuta mga apuyan nalagid mamunan sa babaya o mga tao si kwatayan ay nameling nga swataka na din ketigir na ayaman yan ng kuta kapusumigong ayat wa sabab nang kutwa ibiloy wala abarayat sa ikong mga tao sa mga wata. Nagibiloy na nabarayat na piyakay ng kakapman wala. Ang kayawata na fitna matagan ng tapang wala subhanahu wa ta'ala. Naubakon mabarayat na sampur na kabarayat. Ayaman niyan na ayak kalipatan ka na susubuan warka wala subhanahu wa ta'ala. Nagi kalilid. Giyang kutwa ayak kiyasa buterang kung mga watairan na giti pinakamapya nagupinakamapya barayat taman sa ayam yaungan yang kiran na diran kailay ang koto mga suwon wallah subhanahu wa ta'ala lang wana pa nagunta maniran nalingalingan niran si kumanga mure tawiran mga orasiran nalingalingan niran si kumanga watairan ugay dadiran nun sunggay wallah subhanahu wa ta'ala mata kira na tutapang wallah wanda ka pekalas oras ka si kumanga wataka antaw kasusimba si ikwallah subhanahu wa ta'ala ayakatir wallah ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah ayaskan watig wallah subhanahu wa ta'ala amya maratiyan o barkano makabimban sa mga tamukiyo nagun sa mga watayo si kutadum si ikwallah si kusimba si ikwallah subhanahu wa ta'ala wa may yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun nasaddati Allah subhanahu wa ta'ala sa makabimbanon na tamukyan na gusto watayan na sila manatig Allah subhanahu wa ta'ala miyalugi-lugi dahil nag-alawan na miyalugi-lugi ng kaya mga tao ang miyabimbang si ko mga watayan si ko simba si ko Allah subhanahu wa ta'ala si ko mga playat tapya karayag wala ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa awladikum aduwwun lakum fahdaruhum ayak kabasa wallah subhanahu wa ta'ala hay naskan watig wallah amya maratyaya na mataan na sumanga karomaniyo nagus sumanga watayo na mga ridway niwanan na ayamanan yan na pananggilay niyo siran geng kay mga watayo nagus sumanga karomaniyo na ridway ni watig wallah ayap na pimbasaw wallah na ridway na inang kaini watig wallah subhanahu wa ta'ala ay ang kabalo na ridway na ubang ano ruban mabimban sa may mabimbang ano niyan kung mga simbasik wallah mga kabnar wallah na gusto sunaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na gusto mga kabnar Nabi sallallahu alaihi wasallam ginan
Ayamanan yan na kailangan na may nangkatan. Mabaluy tano ang mga Muslim. Riniskin tano wallah sa mga tamok na gumamureta ugaid na dataran yang kalangis iko simbasik wallah. Ubat tano balaang ko ta mga tao agimya kay sa tamukyan naguriskin yan na ayas siwayan na tiyamanan yun sa oras yan. Di din gumaw sa masjid, di din gumaw sa mga seminar kahit na tiyamanan yung oras yan ng kuto mga watayan na gusto tamukyan na ayam ya kakuas iko kalugi na sa kanyan. Ayamanan yan na tantuam yalugi kami abimban sa kanyan o tamukyan na gusto watayan. Tingnan niyo wallah si ko mga ayat. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'ud dhi'f bima amila wa hum fil ghurafati aminun. Ayan daw ang kay ayat. Wama amwalukum daatig wallah si ko mga tamukyo lagus mga watayo iba kanuirar kami mapkarani. Bani siran kubuk mapkanuirar siran ayamanan yan na kubuloy mapkarani kanuirar si wallah. Inun tabutig wallah sumya maratyaya naguminggalabag sa mga pipya fa ulaika hum jazaa'ud dhi'f na siran manatig wallah yan nabala siran at takap sabab kuping gulaw dairan. Wahum fil ghurafati aminun asiran na si kusuga wallah subhanahu wa ta'ala nakisasarig siran. Ayan daw ang kay ayat na ginan sa mga loksa tiyamat taman niya na ginawa niyang kumangawatayan. Nasangkot wakyat tamat-tamanan niya nun na taman sa riyaw takapatay na di kaugupan kagidid na amalian. Miyabi na sa ang kutwag pagintaw niyang kurunya kadid na buong amal sa ikwallah na kenapa makau masalung wala maurin ang kuta mga watayan na bamapuragi peradawa si wallah ya Allah na inwakas kada masimba ay sabab sang kaya mga watakan kabadeng ko manomani ararang itaraka wallah subhanahu wa ta'ala kakapakayatirun ka wallah abakar kada banain aswata ka so tamuka na mataganan tapangar ka o pangalabagan ka sa mga amal mga simba si wallah subhanahu wa ta'ala ayabuha ka kagupir ka wataka na amay ka na pangugupan ra ka amal. Amay ka na pangugupan ra ka syafaat ka wataka. Amay ka swata ka na miya bilang ataw. Amay ka swata ka na biya beling ka ay matatango na panarima uwag matano kami Islam. Panarima o Nabi sallallahu alaihi wasallam na sa mga sahaba na gina ni amanan yan na kakasapat ka. Malilaboron sang kaya masatan. Amiyang ada kalimanto ang kaya di malilimpang si ikwagama. Naip mo sawir tanong si iko mga loks. Abaluin tanong sa mga watatano ay pamimili tanong silan sa mga madrasa at pumaganadan. Ay pumaganadan ang mga pipyan ng kuto ang mga tao ay pagandawiran na sa Quran na gususunna. Ay mananian nagsukatir wallah nagusukatir Rasul sallallahu alaihi wasallam nagusukatir mga sahaba. Nabagi mo ta mga madrasa ay di na ni pamangdaw na lang ka tripping. Ay manan yan na ay dapi ang beriran na sukatir o mga mama. Peter wigiraw. Na ay ni pagandaw si mga mata. Sa taman sa ayam yabalsyan na bayran din miya pakada sutuhan niran. Kapiyang waniran sa mga sipat. Na pananggilan tano o batanusan ay manan yan na mawit sa mga watatanong. Ay pagwitan tanong kung mga watatanong na ang kuto mga tao ay paganduwiran si kung mga watanan sa mga sipat wallah. At na mga sipat wallah subhanahu wa ta'ala inawin niya sa Quran na usiko sunna ay petento at na Tuhan ang makamumuayan. Kenapa ang kuto mga tao ay petento niran na da sipat wallah kaya ketantuiran na da Allah naginan na pananggilan ni ubanisan mawat sa mga watayo kaya katawin ni ron na miyakap biat yung sa mga watayo kumapya tayo na ba sa sinusiran yan biat siya ko kadadag ito sabab amay ka kabayatano amasyafat tano mga watatano maugupan tayo rin sa alungan na mauri na ayap pangilan tano saukit na mambiat tano silang kuwagama mambiat tano silan badilaburun sang kaya masami akadakal sukmuresan sa Quran na mapakamures tano silang sa Quran, mapakamures tano silang kung mga hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mindo tano kiran sa ukit-ukit agama tano agama Islam,
kagina ni kakabalinan apa gunan ka swataka si ku dunia kun ampung da nga kapatay kaya malana si iku alungan amori maurib na Allah subhanahu wa ta'ala yinan sukala iyarga wata yin kaya wata na adna mga kabenarian sa ikoloksyan unang panulatan siya kalabuy na maluwi tanuron sang kaiya mga kabenarong mga wata sa apya mayto naging ako nakabenar wata si ikoloksyan na dua paganeron nakabenar wata si ikudan yung pagkapakasimbuang si ikudunia ay amanan na daw pangkimbawataan nagukabenar wata si ikurean o kapakasimbungin sang kaya dunia na ayaw ko nakabenar wata si ikudan yung pagkapakasimbung si ikudunia na paganeron na annahu yajibu ala zawji in arada an yatazawwaja an yabhatha an az-zawjati as-salihati at-taqiyya allati takunu umman li abnaihi wa an takhtara al-mar'atu az-zawja as-salihah al-mu'minah at-taqiyya liyakuna aban li awladiha fal-ab الصالح يؤثر في تربية أولاد وقد جاءت الأدلة في الكتاب والسنة تحث على ذلك منها قال تعالى in akramakum indallahi athqakum ayan doang kaya katurang kaya mga ulama na pedikon sa wajib akabenar wata na palyugat si ko mama amay kasakanian na kabayayan na pengaruma na ayap mbebenug niya na bai nagito subaiya bilang ataw abara simba amalay kalaksi ikwallah ino to ayap mbebenug niyan na baiya bilang ataw na gubara simba nagi kabnar to watayan ino kabnar watayan allati takunu umman li abnaihi pagi kebali ang kota baiya ina o mga watayan aya manan yan na aya mapaginay na o mga wataka na kailangan na baiya bilang ataw abara simba amalay kalak sa ikwalla amanan ng gila sa dusa na gumalay sakal sa ikwagama kanyan mambiyat ang kota mga wataka sa ikwagama lagi dito mamusubay asubay na kailangan na makasimili kung mga dito ang mga pipiad na kalakyan sa ikwalla na wana sambatan yang kapagama kaino to nagiyakab na roto wata kagiti kebaloy ay manan na mapagama maayan si kudunia naron may sa sanggulay ang koto ay manan yan nakakabaloy niyan akisabapan akakabaloy niyan ang mapiawata na gumarata wata upo na yung mapagama maayan na mapiamama abara simba malaikalak si ikwallah na ay amanan yan na kituruyan si ikwagama mapmbit yan si ikwagama kindo niya ng sumapya na nagugisa pa rin ng sumarata nagupugman ay mapagamamayan na mama ada alabutlang binyang ko kapagagama na apya din niya ng panindaw sumarata na sangkot wakapkili niyang kiamayan ay di lubagan na sumarata disung ko masjid dipsang bayang langanin sa na mga pipi amang amal na niyang panglabakan lagi ito lang agwata nagito ni kipaganda niya nung nabapira-pira ikisinagadan ang mga wata apyang adaan sa adat kung mga loksiran kasabab kupyak ilirong loksyan balilabaron sang kayamasa asoina nasangkot wakiap pakambubawatayan napyak ilang agyang kung mga watayan na sukapagatuin niyang kinayan nagusto niyan kaperspektif kung mga pagarinyan nagusto niyang kapagadati sa kung mga laki niyan anta kasi kung mga pagarinyan alaya kapagadaman niyan nun na mapiyaw to sa ginawa niyan naguad na kabenarian na minsan pendirkan niyan rumarad ang koto kapagatuin niyang kinayan nagusto amayan nagusto mga pagarinyan na ayak yan doon yan na sa mga watayan sa pagkapakay besok ato sa pagari nagupagkapakay besok ato sa ina nagupagkapakay besok ato sa emanan yan na mga loks nagiya iminin doon yan nabatumipuwa sa watayan miyalalong suwataka nagumiyak at tagasihulong nagupagato ka sabab kuloks yan agito inin doon yan wallahi lazim kami riba-ribatanan apamarin ma bapya sa mga kafir ilan naman ang kuto mga ipsilido mga kafir madidipin sa kafir kasayla ni miyak ako sipat to mga muslim sa mga kafir na gila di sila nimbubuno na diran pakilay ko mga wata kaya ko na hikmera roon na priraduto sa ikwata giyang mo ta mga kafir na gila diran kapsisinabutan ang mga loks
Naiptapukiran ang kota bitira, kadinang pagilesi ko mga wata, kagi prarajan kota mga wata. Nang kaya masa tano na subitira mga loks na piyak ipamang pedang ko mga wata, nagupiyak ibantayang ko mga wata, nagumala nang ipanguyat ko mga wata, akararangitan ka sa mga loksiran. Kalangitan ka sa mga pedang mga loksiran. Naya miyawngan yan, nagitim yan pamula si ikwata. Sa ayat na mindong ko nang kuto marata apa narima. Akap kirangiti niyan ko mga pada mga loksyan. Na anda na prarad, na si ikwata ka, na ayak kungan yan, na ikagudiran sa mga loksiran. Na imamukungan yan, na ikagudiran mo mga loksiran. Sama niyaman, nakanabatan o kakapati sa mga umurtan. Kapakaya mapita, na mepos ka, o di na ay mepos sa mga pagaringa. Na ino nga sila di pagadati. Na uwino nga di pangalimbabaan ng kuto ay mananian. Na patot ay pangalimbabaan ka. Na ayak kunganan, na kuri na nung na sa mga wataka, pangadan sila sa respekto. Na bangkatang ka pa, iba ka putos ang kaya dunia. Ad na masa, na pakawid akal ka, pakawid akal wata ka, na doon pagugupong ida mga adat yan ang mga wata. Ay amanan yan na mga rata mga wata, kami nindu nga kira na loksiran amarata wata. Na gina ni sabab pa, gupong gina ni mauner ka, na wallahi lati maknaba, kaya binasaan ka, nasusallakaw ka, kaya binasaan ka, na sumismo wata ka, na gusto ginawa nga. Nagiyain na kamabalang tanusan kaya masa, ay akataoron niya ito na baw tumapya, na piyak ilin niyang watayan, siguyam suwata yan, na ayam yaw nga niyan, na miyak karata imudul ang utawatayan, na gumiyak kawarawi, mudul ang utawatayan, si ko mga tutuwa. Na ayam yung niyan nakiyadan sa adat ang utawatayan, na misig sumasami tangkap sumasa, na ayaman na niyan na pagkatanan niyan sa loks ang kuto mga loks yan. Nandauwanan umarata ina, nagumarata ama si ko mga watairan. Na nagidanan na makapubal sila sa mga wata awid akal si ko dalabay nga di. Na baru mupedi ubatanusan babaloy alagi din ng mga tao. Paganayron na pangiluban ka ama na ama abarasimba sa ikwallah, naguina abarasimba sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Gitu sabab ay gira ang pangaruman sa mga watatanong na ay din na peluluban tanong sa ukit ng kuto mga barasimba ang mga bai. Ay katero Nabi sallallahu alaihi wasallam na tungtahul mar'atul arba' limaliha wali hisabiha wa jamaliha wa lidiniha fadfar bidhatid dini tarabat yadak. Ay ako na ipupungarom ako mga bai apagilay no na paganero na sa tamukian. Di ako na ipukalilida pagilay no mama so tamukian. Ay kap kebarayat to mama ko kapungaroman yan ay pagilay niyang ko bai na sa tamukian. O di nang koto ay manan na bangsa niyan. O di na sukat taidian. O di na suagaman yan. Na ayat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam mapiliin ka na swagaman yan, kaayamanan yan, na patagumpiya ka. Kita tagumpiya to. Gupo na yung pangaro mga sikubain naging matait. Gupo na yung pangaro mga sikubain na maray bangsa, o di na matait, ada aban yan agama, nakibinasa nga. Okay na may kamumpong ang anan apatiman, mag-agama matay malita mo kaya man na malay bangsa na ginani pinapermiro. Okay daw bang kabadin ay simili na ayap mipilak ka ng kuto agama ka ginani marata. Na may ka ayap pengarum ano mga watatanong na barasimba, ay ni kababae ano na baya barasimba, lagi dito mamusubay. May ka na pengarumon na barasimba, na inipili yan sang kuto mama nagi barasimba, napakaya niyo. Lagi dito mamusubay. Ay man yan na may kapungaruman wataka. Abarasimbo tuwab inap-iwingon sa wataka. Kaya man yan nag-isu agama na yan napili na dun sa katudaya. Ay katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na ad-dunya mata'un wa khayru mata'iha al-mar'atu as-salihah. Suwati Nabi sallallahu alaihi wasallam sa dunya na kabimbanan. Dayat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam mapiakabimbanan kabarayat ko dunia na subai abilang ataw. Ay man na nakatambangan sa dunia. Na ay mapia makatatambang kumamasang kay dunia na subai abilang ataw. Apia panayamanan yan na pakasawit kanu ko dunia na mapakatadam kanin si ikwalungan na mori.
Upo man ay mapangarumangan na bai. Pangipangarong mga kuwata ka na bai ang mababaraya chiku dunia aminis sumasamakon ay bubkiman yang kuwata ka. Na awid akal na taman sa ayamanan yan na di mamang baal sa tutul sa ayamanan yan na kapakapian ni buntal kapakapian niya ni image si iku mga salakawataw asar ka mabinasa kanyan na ginanaki awid akal abai adi mamang baal sa tutul wallahi lazim mga basta lagi na nabai na tumwa kay sukap mamanguda adi su anak karumanga mabugit ko nga na miya pupok ka kagi sabab sa karumanga na di mamang baal sa tutul na di nan mapiya hupungin na kay mato nakabay naso tigi ito Sheikh Hasanur aginan sa mga baiya number 4 mga baiya baka buarap la ayamanan yan na amay kasubay na bilang ataw ayan ni kababayao ng kuto ayamanan yan na wataka nagi magagama dabangon sang ka api panayangap kilangaw na datamukyan da pamilya niya na mala da yung mga nisan na berat agi agama ini pilon watakan tarimangga agi timapyan sip mangu mga bay naigirad na miya komarkan wa mga dato ay kaya babay ini ron miya swat kanu ko agama niyan na tarima news kanyan kaya ginan na may to makep akagagdamaon o mga lokstano o gayid daya katuro Nabi sallallahu alaihi wasallam إذا أتاكم من ترضون خلقه ودينه فزوجوه إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض أيا قتر النبي صلى الله عليه وسلم na igira amia kaumarkano mia nuksamarkano mia nikrkano ang kutwa mia suat kano ko parangay niyan naguswagaman yan nafazawijuhu napakatarusan yus kanyan napakapangaruman niyo amay kadinus kanyan pakapangaruman miya suat kanukmang sangkotamian ni kuat aka magagama nagumapi parangay napakapangaruman yus kanyan illa taf'alu na may kadinitong gilbakan na dinus kanyan pakapangaruman at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na takong fittatong fil ard kadinang kutwat tiba sa ikulyaw lupa wa fasadun arid nagugyang kutamala kabinasaan Allahu Akbar Nagihina kababalang-balangatan ako na ba sa kataw, 2 kataw, miya kasinagad siya. Ada na mga tao apyanikan siran ang magagama. Naya budiran ng tariman nagihina aibian. Ad na datamukyan, mga nisan. Na miya baya-baya siran sangkot akiyak pitas yan. Ayaman na niya na sangkot adira nga pataraw sa sangkot adira na miya baya-baya siran. Na da silang panagi mamatay na tindi ba siran wallah subhanahu wa ta'ala. Na ayaw miyawan yan. Nang kutwa bae na miya kang galabag sa kang baradusa giyang utabae na emanan yan na kaya wiswisan giyang kutwa bae na emanan yan na rumierad ang kutwa kabinasaan na sila na mo pamilya na miyak awid ala ko na akaliran minya awid nila to akad ay amay na miyang gulaw lakinan panang kutwa pinggulaw leran ay ito sabab ng kutwa de makapamrak sa Nabi sallallahu alaihi wasallam basta apitas niyo ang utam yaso at kanong parang niya agama niya agwi ni pawengiron an aibian ad na mga ninsan na ayak kadin kanu nang kutofit na amala na ugay mo to kabinasan si kulyaw lupa na din yung may ilaya mabibinasa kanu na ugay na si ko mga puso iyo na mabibinasa kanu kadi ko pa kay bumamrak sa Nabi sallallahu alaihi wasallam gina di ka sinagadan kenapa matag tutul kebenang-benang tanong ang kuta mga tao ap kebaya-baya sila ang iram ya pita sila na sa mga lulubay ang mga tao ang mga barasimbas ikwallah na miya baya-baya sila nga ada kiran mitap yang utama lubay na dirang katawan ay sambiyo to na murka apun si ikwallah na upit na amala na ukabinasan si kwalaw lupa bangong muda makawid akaliran makneran ang kayamanan na fitna makneran ang kaya kabinasan amala wallahi lazim kakanabatan ng yakalides sanggot tapi pikir tanam yakalides tanurun kabat tanurun ng yaulog nagina ni kabnarwata pag ni kabnarwata na makatunga sa mapiina nagumapi ama kama pagama ina ka nagumapagama mawata ka nagumapagama mapagina ina wata ka ay katlawati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam kabnarwata siguro na pakapasimbang na giyang kutwa igira sukarumay na mabangunan silang sa walay nang kutwa kapakapusuliran si ko ingaran wallah ay man na mamambugo sila sa setan kaya kadakalan sa ngayamasan na anad ni kapakasungatiran na piya
minggil baksiran sa did na basiran miya mamugo syaitan ay mabu miya resultanya nami boboto sinan lalayon makasasapr lalayon ka sa syaitanan kaya katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na law anna ahadakum hina ya'ti ahlahu qala bismillah Allahumma jannibna syaitan wa jannib syaitan ma razaqtana fa'ulida bainahuma waladun lam yadurruhu syaitanun abada. Ayang katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam namay atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam aswisarkan naigira aprembangan yan sukaruman yan naunian tiro su bismillah nagu induan yan Allahumma jannibna syaitan ay kadna nami kadnangku kadna nami ya Allah napakawatan na kami kasi ko syaitan nagupakawatan na nga sa syaitan kung anin ay priskingar kami naupama kung kariskin sila wallah subhanahu wa ta'ala sa wata sangkot wa kaya perembangiran na ayaman na niya na din kabinas ano syaitan diskan yang kabinas ano syaitan lagi nga inamapasaratan inamamugiraan na ini bawata na din pamamugo sa mga loksan ng syaitan kani ka pakasingatiran pianggraw niran ayaman na niyan na mawata mamuna lalayon makanasaper laon mararabu-rabutan na wata lalayon na ayaman na nila masasakit lagi ito Diran pakapusudan si kuingaran wallah subhanahu wa ta'ala na pod sa kabnar wallah subhanahu wa ta'ala pakabnar wata ng kutwa ayamanan niya na hindi ka pakapusudan si kuingaran wallah subhanahu wa ta'ala ikatlo akabnaro wata siya tanong pagpusan ng kuto kaiwasi sang kuto pumakabina sa kwata lagi do kasigupan agun so kainam sa mga luluya mga nganin sa nagpakabina sa kwata pakaran mga rarangka ayararan yun nagpakabina sa kwata ayapan no ba ayamawanin na ba nga bubusa dito ka pakay pakabina sa kwata na mala na haram na ayamala nagkabunar ka na wata asgat niya rakas alungan mo ini sa papagira mo gat so karumanga na panganang gilay nga pagpakaubay sa angkot tadi sisigupan mga nganin sa mga mapakakan sa di mga pipia asok ang utakawgatian agito na kabnarot wata si kudan yang kapakasimbuang sangkai dunia gina ni sabab apananggilan tanong ang kayam yang alim nang galabakan tanong sa mga sugun wallah nawisapar tanong ang mga saparan wallah subhanahu wa ta'ala insyaallah ta'ala naging kayam yang alim tanong napsumpatan tanong si ko mga pdauras apias itanaw bumya tagoy sa jengga pakuday nang oron na panalan salamat ko sa kung mga pagaday tanong mga babay tanong po makinig kakapapantagan sang kanan na city at Tugigaraw City balasangan Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala mapia kung dani yung wapangandarenon nagubalin Allah subhanahu wa ta'ala ang kaya katitimutano sagid ni katimutano sa kusurga nagubad na balas ang kayamanan yan na mga galibok tanong mga pipia na makasapaton sa mga lokstano amiyang unay sa kuta mga pakunduran niran bala-balasangan Allah subhanahu wa ta'ala sa punindano si ikwallah ang malalayo na yan nagulitano ni makasumpa-sumpat si ikumapya nagumakatutuluda sa pangani si ikwallah subhanahu wa ta'ala salam na ang skano wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh